guys, good morning. So today is our fourth day na here in Bangkok, Thailand. And today we're gonna visit Safari World. So natin makikita yung mga friends natin, yung mga kamag-anak natin dyan. Mga long lost relatives natin dyan. Of course, kasama pa rin natin ang mga nagsisikipan, mga talagang pack na pack or local. So ito yung mga activities na pwede nyong gawin for the whole day. So may mga options kayo dyan na pwede nyong puntahan, ng mga shows and all. So papasok na nga tayo ngayon dito sa Safari World and open ito. So makikita nyo lahat ng mga animals openly na living here. Open, wala siyang net. Baby, can I sit here? Wow! Yan yung kumakain ng Pelican. nakalagyan ng pagkain ng kanila. Pelicans? Yeah, o yan o. Yung iba pelicans, yung iba parang some sort of Kaya nga ibon. Exactly, yung mga ibon no, paano sila? siguro naging migrate nila talaga po nesting ground. Babalik at babalik sila. Babalik sila. Sa simula na ng hari. Ay! There is bird! Excuse me! Excuse me! Be, anong ibon to, be? Vulture? Pelican? Wow! Ito? Ah, wala. Huminto. Ay, ito na pala talaga. Oo, mas ulit kasi sa van. Kasi meron isang joiners, parang nasagot tayo ng van. Ang dami nasa van. Ito ng buhaya sa ako. Kumbaga ano na talaga. Ayun yung name nila, oh. Manuted stork. Painted stork. Stork! Stork. Ah. Yung madalas na nasa ano. Eh, may nakikita na akong ano yung mahabang egg? Bigat na ano yan, babae. Hindi mo kasok. Alam mo kasama na yung parang may oras na yun. Oh my God, right? Yan. Sa loob naman tayo. Ayan! Babali, chubere! Pepe. Ganyan ang ba? Hindi mo ko sinabihan eh. Wow! Oh. Yung kinain natin nung isang araw, gazelle. May gazelle. No, ayan o. Yung isa, diba ito? Right. Field Beast! Yung ano, yung mga nagtakbuhan nung sa Lion King, kaya naano si ano. Parang din sa galing sa mag. Ito ba yung mga reindeers? Ayun, ang ganda na. Sorry, kala ko ano. Parang siya silver line. Dito lang pala makikita yung silver lining ni Mami. Naglublog na sa pagkain. Akala
Kala ko kulay, kala ko statue na yung iba. Kasi nag-aandaran, no? Natakala ko hindi na. Ang ganda ng pilikmata ni Bebe. Parang gumagalaw-galaw. Di ba ang ganun nga sila? Hindi sila... Usually, ano yan eh, mga, ano takot yan, di ba? Domesticated, ano na ako mga domesticated na. Kaya friendly na kasi sa kumbaga di ipitan na their style. Nakilala na sila. Nung bata. Grabe kadami ay. Dami. Ang daayo. Binili. Yan mga Oo. Flamingo yan, may flamingo. Ano ba? So dito, dalawa yung gate nila. Ayun na, So ito yung open doors, first open gate. doors. So yung mga, Tapos, ayun ano nga yung- tawag sa ganito mga klaseng hayop? Yan yung kalawang gate. Mamal. So may 2 gate dito kasi doon naman tayo sa ibang mga hayop na medyo talagang like yung lion. Welcome. May panda dito eh. May marunong daw magbukas yun. Stay in your car. Basa. Kasi kailangan yung kailangan Gago rin ako. sabi niya ay Ay, kinakagay yung ipon, girl. Laki mo, Shit, ang ina. Parang buntis pa to ah. sila din. Nakakatuyo sila ng pakpak. mga nature lang. Ay, mababangga na. Ay! They have the right of way. Ngayon, ang late-late pa lang yan. Laki na ng sungay niya. May mga dalang Isa lang. Magalit ka lang, bilis na. Magalit ka sa amin. Ayun oh. Shit, ducks. Ganda naman. Ano bang ibon yun? Yung parang ostrich? Dali. pero ano po, ano yung mga ring. Hindi, ibang klase to. Dito ostrich, ang Mami, usok-usok ko. Wala Oh nang my God. Metin. Metin. Para lumabas kasi dito kasi tulog. ano to? Sa kabila, Julius, ano yan, Julius? Beer din! Putang ina, beer talaga to. Teddy bear. Nakagulis ka, ano ko baboy na mo? Ayan oh, Canadian black bear. Nag-migrate na sila, ma. Pero napakalaki niya talaga. Yung kulay itim na yan, ano yun siya? Bear ba yan o kalabaw? Ano Para siya